Hi, good evening po sa inyong lahat. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon at welcome back po dito sa Berlumabin Gabaon TV. Sa gabing ito mga kabayan, pag-uusapan natin kung paano natin makakamit ang ating mga pangarap. Magbibigay po ako ng 3 tips para makamit natin ang ating mga pangarap. Kahit anuman ang iyong pangarap, makakatulong ito kabayan at sigurado po ako. Pero bago tayo magpatuloy, please don't forget to subscribe with this channel, Berlumabin Gabaon TV, at i-hit mo na rin yung notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Yes, pag-usapan natin ang 3 tips kung paano natin makakamit ang ating mga pangarap. Siyempre, unang-una sa lahat, unang tips ay kinakailangan magkaroon ka ng clear mindset kung ano talaga ang gusto mo, ano talaga yung pangarap mo. Kinakailangan isa lang ang iyong pangarap mo, hindi yung 2, 3, one at a time. Yan. Maging klaro sa iyong isip kung ano ang gusto mo. Ano ba talaga ang gusto mo? Magkaroon ka ng high-paying job? Magkaroon ka ng negosyo? Gusto mong maging entrepreneur? Aside sa magiging empleyado ka? O gusto mong maging professionals kagaya ng mga abogado, doktor, o di kaya professor? Depende sa iyo yan. Kinakailangan maging concrete sa iyong isipan kung ano ang gusto mo. Hindi naman pwede na lahat ng tao ay doktor. Hindi naman lahat ng tao ay mga manager. Hindi naman lahat ng tao ay mga negosyante. So simple lang, kinakailangan mong pumili kung ano ang gusto mo. Maliwanag? So yan ang unang-unang tips kabayan kung gusto mong marating ang iyong pangarap. Pangalawa, magkaroon ka ng burning desire. Ayan, yan ang pangalawang tips na kinakailangan ng isang taong may pangarap. Ano ba ang burning desire at ano ang maibibigay nito sa iyong execution or journey habang lumalakad ka papalapit sa iyong pangarap? Siyempre, ang burning desire ay ito yung pagnanais ng taos-puso na gusto mong gawin ang mga bagay-bagay na related sa pag-abot ng iyong pangarap. Tulad halimbawa, gusto mong maging abogado. Di syempre, kinakailangan mong magsunog ng iyong kilay sa pagre-review, number 1. At syempre, kinakailangan mong ng pera. At kahit hindi ka naman mayaman, pwede ka. Yung pamangkin ko nga, isa siyang single parents, pero meron silang support sa kanilang church at sa kanilang ibang kamag-anak, tinutulungan siya. Ang ibig sabihin, maganda yung human relationship nila, maganda yung relasyon nila at suporta sa kanilang kamag-anak, sa kanilang church. Kahit hindi ka mayaman, pwede kang maging abogado basta magkaroon ka ng burning desire. Kahit nahihirapan ka, pagkagising mo pa lang sa umaga, nandun na yung desire mo na mag-aral. Nandun yan yung desire mo na parang nakikita mo ang iyong sarili na someday magiging abogado ka. Di ho ba? Ganyan din yan. Kung ang desire mo, ang gusto mo talaga, gusto mong maging manager sa isang bangko, gusto mong maging manager sa isang kumpanya, nandoon yung burning desire mo. Di syempre, nandoon yung core values mo. Ano ba yung core values ng isang manager? Syempre, magaling siyang mag-communicate. Ayan, magaling siya sa communication. Magaling ka, fluent ka sa English, fluent ka sa written, fluent ka sa oral communication, sa English, magaling ka sa diplomacy. Ayan, kung manager ang gusto mo. Ngayon, kung CEO naman, kasi siyempre ang CEO, ang mga CEO talagang hindi masyadong nag-iisip yan kasi talagang taga-execute lang yan.
Ayan, sila yung taga-execute ng iniisip ng mga binabayaran nila. Yung matataas ang iniisip, malalalim ang iniisip, mas mababa ang sahod, mas malaki ang sahod ng taga-implementor, yung mga CEO, yung mga executive officer ng isang company. Ayan, napapatawa lang po ako kasi para makita nyo lang po, para madali nating maabot ang ating pangarap. Ako kasi ang pangarap ko naman, gusto ko maging entrepreneur. Ayan, yan ang pangarap. Kasi hindi naman po masamang mangarap eh. Mangarap ka na nga lang eh. Di syempre, pangarapin mo yung talagang pangarap talaga na mataas kasi wala namang bayad, di ho ba? Saka walang imposible sa Diyos. Basta magtiwala ka lang sa Kanya, balikan natin yon yung sinabi ko. May burning desire ka, mayroon kang clear mindset, nag-decide ka talaga, hindi malayong mangyari yan. Taste lang. Yung mga bashers mo, pabayaan mo lang mga yan. Kasi iba naman yung liabilities nila sa buhay nila, iba naman sa'yo, di ba? At pangatlo, ito yung napaka-importante na isa. Dito kasi kinakailangan mo ng intentions. Ang pangatlong tips, ano ba itong intentions? Pag sinabi nating intentions, nandyan talaga yung pagpupursige mo. Ayan. Pag may intentions ka, may discipline ka sa sarili mo, mayroon kang management sa time mo, wag yung kung ano-ano lang at saan lang napupunta yung focus mo. Kinakailangan mo ng focus. Ayan. Kung ano talaga yung gusto mong pangarap. Na i-cite na natin yung kung anong gusto mo na maging. Ayan. So, pwede mong i-apply yun sa buhay mo. Itong tatlong tips na ito, balikan natin itong intentions. Kasi itong intentions kasi talaga ito, talagang pinupursigi mo, may disiplina ka, may management ka sa mga time mo, tapos importante, mayroon kang faith. Ayan. Mayroon kang faith sa Panginoon. At dito, sa pangarap natin na ito, lagi mong i-incorporate yung mission and vision mo. Ayan, yung pinaka-broad ay kahit anumang pangarap yan, may mission at may vision yan. May purpose yan. Ang buhay natin may purpose. Hindi ka naman pwedeng maging manager na lang ng bangko na walang purpose. Niligay ka dyan na hindi mo alam yung purpose mo. Kasi ang buhay, dagdagan lang natin, ang buhay ay hindi lang buhay temporal. Mayroon din tayong buhay eternal na pinapangarap. Ayan. Kaya laging nagko-connect. Idagdag na natin na laging sinasabi ni Pablo, when I am weak, I am strong. When I am strong, I am weak. Ano yun? Di ho ba? Sinabi niya, kapag siya'y mahina, siya daw ay strong. Ayan. Minsan makikita mo kung mahina ka sa mga pang-academics, sa pang-material na bagay, sa pang-secular na bagay, mahina ka sa politika, hindi ka masyadong magaling magsalita, so wala kang magandang posisyon, pero yung puso mo naman nag-uumapaw sa pag-serve sa Lord, nag-uumapaw sa paggawa ng mabuti sa kapwa mo tao, yan ang isang sangkap ng isang tagumpay. May dugtong lang natin kasi kaya sinabi niya, when I am weak, I am strong. When I am strong, I am weak, sabi niya rin. Marami din kasi na may mga matataas na katungkulan, may mga matatalino, ang tataas ng pinag-aralan, pero kung tratuhin yung mga tao na nasa baba, hindi maganda yung trato. Lalo na pagka hinusgahan yung mga mabababa, parang walang kwentang tao. Yun naman ang sinasabi niya na when I am strong, I am weak. So ayan, sana ang vlog na ito, nagkaroon ka ng insights, kabayan. At sana nakatulong ang vlog na ito sa iyo. At sa akin din, ako yung unang tinatamaan. At sa mga kapwa ko, mga subscribers dito sa Berlumabin Gabaon TV, sana lagi po kayong manood.
mag-share din po kayo kasi meron namang comment section dyan nang matuto din po ako sa inyo. Kasi ito hindi naman tayo nag-vlog dahil lang sa monetary. Nag-vlog po tayo para makapagtulungan po tayo kasi Pilipino po tayo eh. Sana clear na po yan ha, yung tips na binigay ko kung paano mo maaabot ang iyong pangarap. Una, kinakailangan magkaroon ka ng clear mindset. Kinakailangan mong magdesisyon. At pangalawa, kinakailangan mong magkaroon ng burning desire. Kahit ano pang mangyari, kukunin mo yan, i-manage mo yung time mo, magporsige ka, magdisiplina ka. Ayan. Napaka-importante po yan ha. At yung pangatlo, yung intentions. Sa intentions, talagang sasadyain mo talaga. Dito nakapasok ang iyong time management. Dito nakapasok ang iyong pagpupursigi sa pag-aaral. At i-incorporate mo dito yung vision and mission mo. Ayan. At sana ang vlog na ito nakatulong po sa inyo. Ako po muli, si Mr. Bernard Tubera Gabao, nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.